kamusta mga bossing? Share ko lang kung paano ako nagpalit ng silicone gasket para sa 2014 model ng Ford para sa oil pan. Kasi wala pa sa YouTube nung paano mag-replace ng silicone gasket para sa 2014 model pa hanggang sa mga bagong model ngayon. Kasi medyo mahirap siya. Nakadikit yung oil pan sa AC compressor, pati sa nakadikit siya sa naka-attach siya sa transmission. So medyo mahirap, hindi kagaya ng ibang mga 2013 model pababa. Talagang oil pan lang ibabaklasin mo, and then yung silicone gasket, talagang may ready-made na gasket na mabibili kayo sa mga AutoZone or Auto Supply. Tapos ito yung brand ng silicone na ginamit ko, Permatex. And then bumili na ako agad ng engine oil filter saka ng engine oil para hindi na ako magpabalik-balik sa tindahan. So ang una kong ginawa, din-drain ko muna yung engine oil using ng 15mm na socket. And then after na-drain ko yan, yung engine oil, tinanggal ko na rin yung oil filter para isang maklase na lang, kasi parang may fixed space din ako dun sa AC compressor na tatanggalin ko. And then next na ginawa ko, tinanggal ko yung tatlong screw ng AC compressor. Magkakaiba yung size nodes, so kailangan mong tandaan. Magkakaiba yung pinaka niya, and then yung length. So kailangan mo siya tandaan. So after natanggal yun, medyo kailangan mag-ingat ka kasi pwedeng mabali yung AC compressor tube kasi solid siya. So after matanggalin yun, pwede mo nang tanggalin lahat ng nakapaligid na screw dun sa oil pan. Magkakaiba din yung sizes niya, pa standing line and then pa sleeping line yung niya, yung mga tornilyo niya. I think parang 27 na iba-iba yung sizes. So ayan na, tatanggalin ko na rin yung nasa gilid. Tinanggal ko na rin yung pump belt ng AC compressor, and then yan, nabaklas ko na siya dyan. So nilinis ko na rin yung mga natirang mga silicone gasket na luma. In-scrape ko lang siya, and then pinunasan ko, tsaka yung mga natirang mga langis-langis, pinunasan ko rin siya para matanggal yung mga dumi-dumi niya. Ito rin yung oil pan niya. Yung oil pan pangkaraniwan sa mga lumang brand 2013 pababa, tsaka yung ibang Toyota din ngayon, lata siya. Ito fully sink, so solid na bakal siya. Kaya nahirapan kaming bunutin siya kasi solid sink. Medyo nakakatakot hiklatin dahil baka mabasag. Sana pakuha yung iPhone 12. Yan, pero natyaga din namin na hugutin ni pinira niya ako ng malaking screw. Yan, shoutout to Kuya Jun. Tinulungan niya na ako mag-angat ng oil pan kasi medyo mabigat. Alanganin yung space namin sa ilalim, masikip. Yan na. So nailagay ko na yung silicone gasket. Medyo dinamihan ko. Tapos yung space nung pagsalpak niya, iba-iba din. Ito yung dalawang gilid, flat siya na may sasalpak mo siya pataas, pero yung sa side niya, sa right side, kailangan pagtaas pa right, and then yung sa may left side kailangan pa upper, na isusungkit mo muna siyang unang-una bago mo ilalagay yung sa left. Ang technique is halfway mo muna din siya sa transmission, and then salpakin sa right side sa may AC compressor, and then taas yun sa kaliwa. So yun yung technique niya. Medyo mahirap, tinulungan lang sa pwede magtaas. So big shout out, medyo ibalik kasi kailangan ng tension na itong pump belt. So kailangan ko muna tanggalin itong AC compressor at yung pump belt dun sa tensioner. Medyo madumi pa yung mga silicone kasi talagang nahirap kabit kasi may technique. Sa first time para magbaklas ng ganito kasi mayroong technique, ipapasok muna doon sa kalahati ng transmission,
bago mo isasalpak dito, kasi pag hindi mo nilagay dito sa may sinampay dito sa may halfway ng transmission, malabo siyang mas mag-fit dito, magkasya. Tutok ko lang siya, tutukod. So kailangan mo siya tanggalin lahat dito. Yung compressor, kailangan mo ibaba yung AC compressor para matanggal mo yung oil pan, tsaka dito sa connection sa transmission. So all in all, para 26 screw ito na magkakaiba yung size niya, yung length tsaka yung diameter. So hindi ka tulad ng mga pagkaraniwan na sa Toyota, medyo madali kasi oil pan lang talaga. Tagal ko lang yung screw, tapos may nabibili na gasket na kaagad, rubber gasket na ready made. Hindi kagaya nito, silicone. So konting mali lang sa pagsalpak, talagang sasablay siya. So kaya ito medyo madami pa kasi tinapalang ko. Tapos tatanggalin ko din yan, yung sobra pag nag-dry na siya. At saka hindi siya lata, solid zinc siya, metal zinc. Kung dito konting mali mo lang dito sa pagugod, babasag siya. Hindi kagaya na sa mga pangkaraniwan 2013 model pababa, lata siya. Tapos sa paligid lang niya, mabababa mo na yung oil pan, madali lang. Sa pagsalpak ganun din kasi ready made rubber silicone na yung kakabit, hindi kagaya na to liquid silicone. Kailangan tandaan din yung yung iba't ibang sizes ng screw, hindi magkamali. Kasi sa AC compressor nagkamali ako doon sa sa pagbalik kasi nga iba-iba yung size niya. But other than that, mukhang okay naman na. Lilinisin na lang ito. Ayan, sabay talaga lahat ng langis. Buti hindi ako natuyuan kasi sa gas na to, since nag-Uber pa ako, nag-ride share pa ako, pasalin lang ako na salin, tsaka yung oil repair na sinasalin lang siya para mag-seal yung mga leak niya. Yun lang ginawa ko. Nung una nakukuha pa, pero matagalan talagang kahit magsalin ka ng doble yung hindi na kaya. So talagang kailangan ng i-replace yung silicone gasket. So sa paghugot din nito may technique sa unahan. So yung mga mekaniko ng Ford, may pang sumpit talaga sila dito. Pero ako screwdriver lang, pinagawin ako nito. Ito. Pero una nahirapan talaga ako, nila talaga dito kung tasukit kahit bakal na pinagawin lang. So kasi may technique nga dito sa may connection ng transmission to oil pan. So pag pinuyat sa'yo, mababasag to kasi yung metal na ito is din konti ito. So konti mali lang masag siya. Tapos pinalitan na rin natin yung yung oil and yung filter para fresh lahat. So linis na lang ito. Tapos dito sa AC compressor kailangan din ingatan kasi solid yung connection niya dito. Yung AC supply, yung heater at saka yung cold, so solid siya na aluminum hose. So konting mali lang babali siya, yung connection niya baka maputol. Yun, okay na so far. So testingin na lang natin after ilang weeks kung maglinig siya hindi. Kasi dito din ang hirap. Dito, hindi sa taas yung paglagay ng silicone, nasa gilid. Kasi yung pagsalpak niya uunahin dito. So yan, sobra-sobra lang na silid na yung buburahin ka. Lilinisin din natin yung mga sobra-sobra na yun. Alright. Para sa ilalim naman. Para sa ilalim naman. So napalit na natin yung takip ng oil pan. And then salin na natin yung bagong langis. And then make sure na mahigpit din yung oil filter nyo. So dito mga bossing, medyo maingay pa yung yung engine.
parang nung hindi pa natin nire-repair, mas maingay nun compare ngayon. Pero after ng I think 2 to 3 days, mas tahimik na siya ngayon, and then mas lumakas yung takbo niya, and then tahimik na talaga siya. Then dito, chinecheck ko na lang kung mayroong leak, kasi talagang nahirapan kami na isalpak siya dahil nga mayroong technique ng pagsalpak. So far dyan, okay naman. Medyo madami lang kasi hindi ko pa talaga nalinis, pero talagang wala siyang naging leak. Up to right now, wala siyang leak. So nakachamba at saka nakatipid. So sana makatulong doon sa mga nagtitipid na nagkaroon din ng oil leak yung nila, oil pan. Pero doon sa 2013 to old model, madali lang kasi talagang oil pan lang yung screw niya, nasa paligid lang. So up and down lang. Sobrang dali. And then may nabibili na rubber gasket instant sa auto supply. So madali lang siya talaga. 2013 below model. So from here mga bossing, double check ko na lang kung meron pang mga magiging leak. So far wala naman. So bago mag road test para sigurado, double check. So hanggat wala tayo naririnig na sumasabog tsaka na umapoy dyan, okay na siguro yan. Pag may sumabog, sablay.